Assalamualaikum mga kaibigan. Nandito kami ngayon on the way papuntang Kasalan. Naimbitahan kasi si Boy nung isang araw, isa sa mga followers niya. Kaya ito kami, tatlo kami yung pupunta ngayon. Ito isa sa mga kaibigan namin. At syempre nandito rin si Boy. Kasama natin siya ngayon at siya syempre nag-drive. Tara, samahan nyo kami, punta tayo doon. Ito mga kaibigan, ang daan papunta doon. Dito na tayo ngayon guys sa Istiraha, sa tinatawag lang Istiraha. Ito yung mga ibang lahi. Teka lang, tayo muna natin sila. So guys, papasok na kami sa loob. Ito na yung Istiraha. Assalamualaikum. Ito guys, yung mga tao dito sa Istiraha ngayon. Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay aking makilala. Eto mga kaibigan, dahil hindi ko na nakita ang ikinasal, yung likod na lang din ang nagbibidyo ang bibidyohan ko. Guys, sakay na kami. Ito yung lalaki mga kaibigan. Medyo nahiya siyang sumayaw. Pero sinabihan pa rin siya na sasaya daw siya. Kaya yun, nahiya siguro. Shout out nga pala sa ikinasal. At maraming salamat sa nag-invite sa amin. Thank you po.